Buya ng Ribera. Sige, try pa rin Ribera ni. Ubog siguro ng Ribera. Sikis yung daga, no? Wala. Kapit banggaw. Sapat kay Gon ba? Trip. Pag-urban sa kila, no? Wigo, Toyota. Uyab siguro na nag-away. Mandamay na ang driver. Away gani, di mangamong. Na mangamong ni ba? Ikada rin driveran. Oo, yasugato no. Buang nga ng Ribera eh. Ano yung problema ba? Para yung sakay ba, hadlock na ba? Kabak ko na siguro. Overrated yun. Mahadlock siya mo. Mahadlock siya mo birthday kay basig. Juan, tas magan siya. Buang nga, ang Ribera. Ngamong. Kana yung sakay ba? Nahadlock na na. Kambak ko na ba? Sapat ang tripo. Sa akong pagnawa na, ambak. Samad-samad, anong pangos yung tuhod, ambak ka. Mahadlock ko siyang muberte kay. Kasi masugat pa. Mas maganda yung truck ko. Ipot siguro naguba niya sa kilang ibang pumatanaw. Nanang problema sa driver na. Tuwa nga nga tsuwi. May laging may polis na sa kasada. Umundong na ba siya usapat yung tray ko. Langan-langan lang gitsin sa nagsunod ba. Motor. Mas maga ng motor.